i-testing natin ang subwoofer. Kapag hindi i-volume itong main volume, hindi tumunog ang subwoofer. Lakas. Ang lakas. Welcome back to our channel, guys. So mga ka-sounds, i-testing na natin si D900. This is it. Kita na natin kung ano ba ang ibubuga nitong D900 na to. Hindi ba lang to papurma-purma. So mayroon na tayong isang subwoofer at dalawang woofer na 6.5 inch. Ang subwoofer is D12. Saka dalawang tweeter na paiso lang kasi meron lang ito lang available natin. Shoutout nga pala kay Kalikot Vlog. Nag-request siya na i-review natin si D900. So idol, panoorin lang tong video na to. Na-review na natin to. Sana mapanood niyo ito. So ito is ititesting na natin si D900 sa isang subwoofer at dalawang woofer at dalawang tweeter. Sa mga bago pa lang dito sa channel na to, guys, please subscribe and pakihit sa notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating video. Mga ka-sounds, i-testing natin si D900. Sana tapusin niyo itong video na to. Paano ba talaga ang tunog nitong ampli na to? Kasi bago to sa market. Samahan niyo ako, guys. Let's go! So ito na siya, mga ka-sounds. Ito ang ating D900 na ampli. Saka Joson D12. Ano lang to, guys. May nakalagay dito na 800 watts pero PMPO lang to. So ang ano to siya, double coil. So isa lang ka coil ang gamitin natin, 8 ohms. Ang ito is 8 ohms. 8 ohms at woofer 50 watts. 50 watts lang to, mga ka-sounds. O dito. 50 watts lang siya. Dalawa, pareho lang tong dalawa. So itong tweeter na to is pang-ano natin to sa ating mga ginagawang mini video key. Paiso, dalawang paiso, nilagyan natin ng kapasitor, 2 pinto UF, 250 volts. So pareho lang tong value. Iba lang kaniyang kulay kasi wala na akong ibang makuha. So naubusan na. So ito na siya. Stay tuned, mga guys, kasi ano na natin, i-tap natin. So iparallel lang natin itong dalawang isang tweeter at isang woofer tweeter. Iparallel natin. Pareha lang ito. So ito na, na-set up na natin, guys. So dito, siya nga pala, itong mga speaker natin is ito 50 watts,
to 50 watts, 50 watts. Lahat itong guys. Saka itong paiso na to. Dalawang paiso na tweeter. So ang connection pala dito, ang itong tweeter na to is na nakaparallel dito sa woofer at pati na dito sa isang channel, left and right channel. So ang dito, ang ito is ito ang subwoofer natin na Joson. Saka ito sa channel na to, left and right, ito dalawa. So pinarallel lang natin kasi yan ang naka ano dito, 8 ohms. So ganito lang ang connection niya mga idol. So ito pala is antenna to, antenna sa FM. So ito na siya, ano na siyang easy cord. So ay saksakan natin, ititesting na natin. Naka-on na siya mga sounds. So naka-ready na ating music. Ang unahin natin is i-off natin tong subwoofer. Ito lang ang dalawang woofer ang unahin natin pag patunog. So play. Wala pa to, wala pa. DJ Christian, live remix. So i-testing natin ang subwoofer. So ang nagtunog kanina is ito lang at itong dalawang woofer at dalawang tweeter. So i-testing natin ang subwoofer. Kapag hindi i-volume itong main volume, hindi tumunog ang subwoofer. So naka alas 12 lang tayo. So ilagay natin dito sa main lang, sa main. Okay, play. Plus 3 lang ang volume dito sa subwoofer.
adjust natin ang frequency. Lakas. Ang lakas. DJ Christian, live air remix. This is DJ Christian Live Remix. This is DJ Christian Live Remix.
testing na natin si D900. Pero hindi masyadong ano natin ang bass. Pero nakita natin sa itong speaker na to na Joson D12 na dual coil. So parang nahirapan na yung speaker. So ang lakas na amplifier na to. So ang itong woofer na to, hindi natin judge ang kanyang tunog pag wala siya sa box, pero mas maganda siya na nasa box, nakapasok siya sa box. Pero nakita naman natin sa ating subwoofer na parang lakas ang bayo, malakas siya pag i-volume itong sa niya sa subwoofer. So malakas. Andito sa kanyang heatsink, hindi masyadong uminit siya konti, pero normal lang ito sa ganito mga ampli. Pag hindi niya siya mahawakan, so nahirapan na yung ampli. So abang-abang na lang kayo sa mga next video natin, kasi gawa na tayo ng box nito. So hanap pa tayo ng ibang speaker na, kasi itong dalawang speaker is para sa sa mini video key. So hanap tayo ng iba. Yun mga ka-sounds. So na-testing na natin si D900. So nakita man niyo na medyo nahirapan si Joson D12 natin na Joson na sa subwoofer. So mas maganda to na nakapasok sa box. Gawa tayo ng box nito para 100% na i-judge natin si D900 kung ano ba talaga ang tunog niya. So nakita naman niyo sa video na malakas siya. So ayos na ampli na to. Kasi itong subwoofer natin is 250 watts RMS dual coil Joson. So ayos guys, ayos. So salamat nga pala sa walang sawang suporta sa ating channel. So abang-abang lang kayo sa sunod na video, kasi gawa natin ang box nitong D900. O gawa tayo para matesting natin sa kantahan kung ano ba talaga ang sa kantahan o ano ang performance niya. So ayos. So thank you, salamat sa panonood. See you in the next video.